Naharap man sa matinding hamon tulad sa pagsisimula sa panahon ng pandemya at kasalukuyang krisis sa enerhiya, nagawa ng isang business process outsourcing company sa lungsod ng Baguio na umunlad at lumaki sa loob lamang ng 4 na taon. Nagsimula sila sa 20 empleyado hanggang lumobo sa mahigit 700 bilang sa kasalukuyan. Narito ang detalye. Ito ang kauna-unahang pagkakataon na makapagtrabaho sa BPO company si Matt Lawrence Nimuan. Bagaman ilang buwan pa lamang siya sa trabaho, nagustuhan na niya agad ang pagiging customer service representative sa Brandlink Philippines na matatagpuan sa lungsod ng Baguio. Awesome here. I love it here. The admin is pretty awesome. When they started working here, they're very nice and they kind of take care of us, especially the admin here. Anya, malayong maganda ngayon ang trabaho niya kumpara sa dati niyang pinagtatrabahuan sa pest control. Napunas din ang mga alinlangan niya tungkol sa BPO dahil sa Brandlink. The most important thing that I should feel is the happiness. Since the work, the BPO is it's known about stress. But being a happiness, just love your work. Do your work, do your job. Ay kay Brandlink Philippines Senior Recruitment and Training Specialist Geraldine Angeles, ang pagpapahalaga sa kanilang mga empleyado ang isa sa mga ipinagmamalaki nilang best practices. We value our employee and we make sure that they are well compensated. And other things, we have what we call incentive-based performance. So this is the reason why most of our employees, although they've resigned long time ago, they still choose to come back with us and reapply because of that. And of course, the environment and how we treat our employees as well. Yan din ang dahilan kung bakit umunlad ang kanilang kumpanya, tulad na lamang sa Baguio City na mayroon ng mahigit 700 empleyado mula sa 20 bilang noong nagsimula sila taong 2022 sa panong mayroon pang problema sa pandemya. Bukod dyan, maganda ang employee retention sa kanilang kumpanya, lalo na sa mga fresh graduates at mga kabataan. We always ask them to bring a friend. Because especially nowadays, these fresh graduates, they have built camaraderie with friends and they always want to be together. So sometimes when applying, we ask them, you can tag your friend along with you. We have a ramping account and at this time we're looking 20 heads. So if you bring your friend, you would be on the same shift, you would be on the same amount. So it's as though you're still going to school, so you grow together career-wise. Ipinagmamalaki rin nila ang mga dekalidad at competitive na kanilang mga empleyado na lahat ay mga college degree holder, lalo na sa mga taga Baguio na napakaganda ang communication skills na hinahangaan ng kanilang mga kliyente. Hindi rin matatawaran ang dedikasyon at kasipagan ng kanilang mga empleyado na dahilan kung bakit mayroon na silang 75 accounts mula sa 2 bilang lamang noong sila ay nagsimula. Dagdag pa ni Angeles, napakalaking tulong din sa kanila ang pagiging business-friendly ng Baguio LGU na tumutulong sa kanilang mga programa tulad na lamang sa promosyon tungkol sa job hiring sa pamamagitan ng Public Employment Service Office o PESO. Ang 2 Baguio sites ng Brandlink Philippines ay matatagpuan sa Lourdes Subdivision, Dominican Hill Road at sa may Lower Magsaysay Avenue. Ang bahaging ito ay hatid ng Brandlink Philippines.